Excuse me po, Maring Judith, sa nagsabi siya paglabo ng pangalan, Rowena Javier pala ni. Ako kung santa. Ay, Rowena Javier po. Sorry po, tayo lang. Ibabasa ko man lang po kaya si Pedra. Tao niyo sa kuya. Rowena Javier po. Ay, ma'am, sorry. Sorry, ma'am. Hindi na ako man lang po. Basa ko lang. Well na lang, error po kami. Nagtatalig naman si Municipal Kagawan dito. Kanores, si Municipal Kagawan, Paulo. Si Kapitana pa, si Kapitan Balid. Ganta pa, nagtalig po. Yan mga buwan mga analay ka ni Mr. Magno Notado. Mga taga San Fernando pala niyo. Yan, sa'yo na si Ningning. Ningning, Junior. Kamuhan ka yan. Sa'yo na tanik na kamunoy. San Fernando, Fernando. Wala ka lata. Junior, wala tanik na noon. Ayaw na nga niya. Magpalisa. Yun po na yan mga taga San Fernando, si Magno Notado Junior. Yun na po, si Ayado nagtarik na po. Kanakon man yung taga San Fernando. Kasi si Ma'am Javier. Tayo na si Yaga, tadik yung taga-duma. Saan ko iwan ginagap ni Mama, dahil ko alam kung nagong ito, aki. Kasi yung digdiman sa mga taga Manapaw, Kadakol. Mga Javier, Manapaw yan, alam ko. Bonus na natin. Anong pari ang ito? Yun ang mga agent pa rin, tatao. May naulang tabi, sir.
man kung natulad ng tuhod. Sige sir, sige sir. Yan o, yan pa pa nagkutakit. Tunggu apa? Upay banding. Ini loh. Maka, sampai kerja. Oh, kita. Jaga umang jalan. Tahu kamu segera. Oh, yun yan ang taga San Fernando. Ako ba? Oh, ikaw pa. Sige lang ako, ma'am. Sige. Huwag yan. Oh, salamat. Idol. Ate, picture ka muna. Ubos na. Mainang tubig. Mainang Wala, kung may nag-aaral ka sila. Dati. Akit ka niya. Picture. Ay, kung may nailing na po kamo dyan na ate, pero ang taon tabi, ma'am. Oh, picture. Labing taon. Pag nag-iili po, nawawala yan. Salamat Ninang kasi